Welcome to episode 34 sa atong Youth Companions. Let's go! So, ito guys, ito mga itong magtatagalog tayo ngayon kasi may Tagalog tayo na guest. Start muna natin sa aking left na si Chicken Joy. Salamat sa lahat ha sa magandang intro. So, sige, ako nang bahala sa'yo. So ako nga pala si John Vince. You can call me Vince. So, yun, tawag na sa akin Chicken Enjoyer. So, kung ano man yung nag-guess nyo doon, please comment down below kung ano ng meaning nun. So, magandang gabi bayan. Ako nga pala si Sian Bricks Abrea, taga Puerto Princesa City. Ako po yung tinatawag nilang host as dahil radio broadcaster po ako sa PPC. So, you can call me Bricks naman. And, yun. Ay, joke lang. Magandang gabi, bayan. Ako pala si Kibra P. Abrea. Ako ay guest ngayon. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Kagaguhan ba? Or magseryoso ako. Sige, yun lang. Ano, nagtagalog mo ni Jay? Nablang ko yung tiglinti ko. Nagtagalog mo ni Jay. Anyway, no, Mike, itong actor ganyan, no, ano na, mata-mata na kalit mo. Pwede na. Yeah. I'm na. So ako, mag-introduce pa ko? Ilado naman na rin. Kailan na sila? Yeah. Naman sa Facebook. So, the one and only amazing Marlo Abrea. Let's go! Magunsa taron, Jeb. Karon kayo. Papatudlo ta sa natuang guest na taga Puerto Princesa sa pag na Mike Enriquez. Oh, okay, pasikati may Bricks. Pasikati may Vince. Vince anon. Pasikati may Pasikati may Bricks. Sino? Yung Vince o Bricks? Si Bricks mo. Bricks yung radio Tarong nga lagi sulti broadcaster ang now. Jeb. Sorry na po kasi Huwag naman po i-glaze. masarap kasi yung bellows. So, ang impression ko kay Mike Enriquez is ang sarap mo, Pia! Dito mamamuy. Ang programa na ito ay rated SPG. Yeah. Ito ay Itong SPG pagtubay at kabayan ng magulang ang kailangan sa mga batang nanonood. Ito ay may Chicken. Unsa man na SPG 16 up or 18 up? Unsa man na? 18 up siguro 18 up na. Adult siguro. I think 16 kaya dapat mag-learn naman na sila, di ba? 16 learning, then 18 application. Oh. Anyway, shout out ko ni Drexel Overax Drexo sa YouTube. He always shout out us Opungan na podcast sa Australia. So mo na nailado po to sa Australia kay nasa sa Brisbane. Permita dito sa rap game, masulti atong ngan mga rapper sa Australia, Brisbane. Yeah, ilado ta dito. Opungan na podcast Marlo ug Jeff kailan na sila dito. So thank you kayo Permi ha. And good luck sa inyo mga battle diha Permi. Ako diri tanan ko ninyo magkupot og bottle. Let's go. So nami diri karon sa akong mga cousin, ako introduce nila kay di sila kay ba mo introduce silang self. Mga dili garaon, mga slow kayo. So Jeff, the shy boy. yeah. Ano sa iboy? Shy adi. Kon may goday kanang di shy mo ko na. Shy. Shy. Ako una naman kay science, shy boy. Ano shy boy mo niya? Fun. Host sa mga podcast. Let's go. Tok guys. Waman talaga ng effects nga. Oh, Para po na eh. Woo! Kano ba? No? Sige, mapalit kong mas mahalon po na. Basta. Barato na naman eh. Di man ni mahalon. So, si Vince sa may gagaw from Bohol, Palawan. Puerto Bulawan nung ako isulti na. From Bulawan. Yeah, from Palawan. And asa kita nagkailamin. Murag ka nang nag-interview di kayo. Asa kita nagkailamin. So, cousin na nako siya. Yeah. So, Chicken, yeah. This is our cousin nga Chicken. Mo na magisigtaw sa Chicken sa previous episodes. O mga tanan mga ano kibaw sa tanan flavor sa chicken pangutalan naman sa lami o mga kananan. Oh guys, kung gusto niyo ng mga favorite, gusto niyo i-ask mga favorite flavors or best flavors, comment down below lang guys. Gusto niyo ba? Sigbalik ko ni siya. So si Sean Bricks,
brother ni Vince. And same na mo ni Jeff, hosto po dya. Hosto. Lagi na ba minon sa hosto? Yeah, so, pero yung mga kapila ka ni champion dito, Briggs? Sa aling level yan? Asa mga level, kaya itong klaroon. Okay, katong dako-dako, champion na dito, ano, bisa gago na. Anong level? Ang mga burit ng istorya mo. Bisa ko sa tanan. Sa kaya, division is champion. Sa regional champion. Then sa national is walang place. Since sa national ay kalaban namin yung magagaling. So, dito sa anong region nga to? 7. Sa Region 7. Region 7? Ano, mahina? Hindi. wala akong na dunggan na ba. Kasi yung let's say yung nag-top doon sa nationals is yung Calabarzon tas yung Tagum yung region nila. Davao? Mindanao? Alam mo ba bakit walang Region 7? Bakit? Tulog kasi si Kib. Lagi ka lang tulog, Gibi. Sorry po, kabayan. So, anong division nyo doon? Welterweight? Bantamweight? Ano yan sila siyan? 8 Division World Champion. 8 Division World Champion yan! Di basta-basta mga guest dito. Diba? Mga bibigatin to. Bigatin to. So, thank you for sharing, Sean. Balikan natin yan mamaya. Ito namang natin sa taga Mambaling. The pride from Mambaling. The city of Cebu City. Musta ditong Mambaling, Kev? Wala ko ito. Patay, masuk ko ang hood. Asa na yun? Wala na si They're looking for me. Asan man ang hood life, eh? They be looking at me. Shout out sa di mo mga. Shout out hood. Shout out from Mambaling. What's good in the hood? It's good in the hood. Nice. Yung mga baby mamas, mga baby mamas. Lima ka na mga baby. Dali kay baby mama. For your information, wala. Okay, radili mo dola kay mo. Karat man na ka rin. Full. Basta dool ka. Karat din na. Nice. Kumusta? Okay ra dito? Yun yung hood. Okay ra. Alay. Still going. Hinabol ng Clean money. Wala nang drug money. May nagbabantay. Yung isang tao diyan, yung Duterte. Kuha na dito. Clean na mga tao dito. Clean money na. Nag-hustle na. Hustlin na. Hustler. Hustlers na. Yeah. Mga na ibagong era ron, hustlers na ba? Hustlers ba? In a legal way na ba? Legal way. Sa una, illegal way. Before Duterte, no? Iba talaga yung buhay doon. Iba talaga yung buhay ng Mambaling. Yung mga before pa talaga ni Duterte. Iba. Sama ka rin doon. Confidential. Ano lang, whistleblower lang. Whistleblower. Lalo na, unsa naman ako mga apo na lagi pastorya rin, mga illegal naman eh. Si Angkol nga nasa militar. Ikaw, Jeff, kumusta, Jeff? Sa barko, Jeff? Haha. Yun pa rin. Kumihigop ng buhangin. Ng parat na hangin. Parat na hangin. Dagan mag-isda dito kuha. Di ba kami may kuot sa isda? Dagko ka isda yung mga Dagko ka mga isda doon. Pero di mo manguha. Dili kay. Di atong hilig na mo na mga isda kay wala naman. Nagmimingwit kayo doon. Like mag-fishing sa Iba yung pingwit mo yung kuha na ba? Yung ano na tawag? yung nylon lang. Tapos walang hook. Okay. Merong hook. Yung May mga DIY. pirate din doon. May mga Good question. may mga pirate din ba doon? Like Chinese Coast Guard. Ay, ma-demonetize tayo, no? Anong klaseng pirate? Yung mga nagapang mga ganun, Somalian, Somalian. May mga ba? Somalian pirate. Hindi ko alam kasi in-Thailand pala ako, boy. Yeah. Inside Philippines pa lang. Inside Philippines pala ako. Yung makikita niya ay mga Pinay pa. Aroy! Pero alam mo siya,
yung mga pirata totoo talaga. Alam, nakita mo yung balita na may namatay na Pinoy yung anong tawag doon? Yung barko nila ay sinhijack ng mga pirata. Di ba? Tapos Pinoy lang nag-hijack. Hindi, taga Somalia. Somalia. Totoo yung pirata. Totoo rin yung isa lang mata. I'm the captain now. Alam niyo kung bakit? May ano tawag doon? May story yan na bakit yung isang mata nila is naka eye patch na black, di ba? Dahil yan sa isang kagamitan ng ang tawag doon, kagamitan ng mga marine na yung sextant is para Ay, yung pang ano ng... para makita yung horizon. Yun. Yun ang ginamit. Kaso, nakadirect yun sa sun. Dapat talaga may... Yung sextant na gamit ng mga marino ngayon is may... tawag doon, sun visor ba tawag yun? Yung hindi ka masilawan ng... may visor na. Pero yung ginagamit ng mga pirata, yung... Hindi kasi sila alam paano gamitin. Kaya pag gamit ng isa, yung kapitan nila na sa mga pirata, pag gamit niya, yun yung nabulag. At kaya may eye pa sila. Akala ko yung mga, nagaganyan na yung mga pirata dahil kay SpongeBob. Hindi. Ito yung intro na SpongeBob. Ano, interesado kayo mo, ganan mo magpirata? Side hustle. Night job ba? Night job. Atong kwan rin sa Pilipinas, version ng pirata is basin makuha ko. may iba, may pirata din dito sa Pilipinas. Yung mga version dito sa Pilipinas, version dito sa Pilipinas. malalakas sumisid. Mga good man atong Mga good. pirates din. Mga good pirates. Yung mga good job. Akalain mo yun, ikaw yung... Anong tawag doon? Diba yung mga para sila magnanakaw? Sila yung magnakaw. Diba yung sa Pinas, ikaw yung bibigyan. Ganyan ka din sa mga Pilipino na pirata. Lalo na diyan sa sa Pier 3. Sa Pier 3. Naalala ko pa diyan, naghulog ako ng piso. Tapos yung mga bata sa bangka, sinisisid talaga nila yung mga, kahit piso pa yan. Like, grabe, like, ibang klase nga to, side hustle to. Tapos yung dagat, kulay green pa ba? Like, wow. May mga basura pa doon sa gilid. Like, woo! Parang nasa Manila tayo nagpa-podcast. Mas komportable kang mag-Tagalog, Vince. Di? Make sure ako. Like, Wait lang, wabit ako kay Iba kung sa akong ipangingon ka lang. Kaya pala mix and match. Macdo at saka that. kasi magigits to ng nagpa-podcast sa Australia, so doon sila Drexel sa Overreacts, Tagalog sila eh. Mga Pinoy. Seldom na sila mag-English, Tagalog talaga sila. Tapos this is the first episode na nag-Tagalog. Tayo. So yeah, after 34 episodes, here we are. Spokening Tagalog. Daghan man gud nag-request sa unang butngan daw og Tagalog nga subtitles. Ano niya? Di ko ganahan. Para na ko kay Bisaya lang masabot, Bisaya goods. Alam ko na ang solution diyan. Alam ko na ang solution diyan. Magbisaya kayo si Sean mag-translate. No. Yun. Gusto ko layo. Sige, pabilibin mo kami Sean. Let him cook. Kib, sige mo kagkaon niya, Kib. Mga gagkong pulutan niya, Kib. May taga-ubos po tayo ng pulutan. So, atong storyaan karon is pag birthday nilang Glyza o Glyness. Kaya mo ba ito nagkakuyog tanin nyo, no? Except ni Sean. Yeah. So, wala man ka-present si Sean. Siya present ronda sayaw. Yun. Meron dance presentation. Uy, labaw ka ni sayaw. Pwede na dito. Pag albatros ninyo, ato na ko wala si Gib. Asang si Gib? Kaya happy na moves. Di ba? Ting. Ay, pakwanta. Copyright to dream. Copyright. So, nakakita ka mga video ato, Sean. Kay si Kuya lead. Nag-lead. Siya una, no? Siya una leader. Intro boys. Leader na nagsabi ng kwak-kwak ba? Diba? Una. Ninot kay Gindro, no? Huwa kay music. Bitaw. Sa pinagandaan namin yun ng 5 taon. 5 minutes yung hindi. Inigatunga kay mga puro 1K. Puro flex lang ba? Flex na sa 1K. Pero palay mo, yung isuits bulsay. Kita ko yun, naka-video ko. Ako na ito yung post niya.
Naibong mga deputad. Ganun kulang man ni. 18 pa ni dapat ka na 16 na naman ni. Gibulsa gibulsa. Ano mo kanisaya to, Kib? Di na ako time ato na ganahan jud ko mo so na perfect kuan ba. Nagmahay ka, Kib. Perfect verse. Wako kakuhagwan kina. Eh. Grabe sad. Wala ganahan jud unta ko musuon niya nanood naman sila ante og kuan ang kola to. Lingaw. Kaya nanood na sila. Suod na unta ko niya. Nahuma naman. Wala na, too late na. Too late na. Matlingaw to eh. Ikaw siya, waka nasuya ng mga to. Wala. Klase mga to, no? May ano pa ako nun? May class? May ano ka doon? May... Ay, ang daming ihabang. Uy! Isa lang na isa. Hindi na ang dami. Yan! Isang ihabang lang. Iyan na ba siyon? Parang oo ya. Tunggan ta. How old na? Kasyan? Turning 15 this 31 July. Oh. Uy, malapit na. 3 years na lang. Makukulong na. di ba sa una kay basta mabot ang 18 kay maram tag mahadlok. Ano? Kay mapriso na. Karon kay mura nagwaoy. Videohi ko. Namo tigi propose diba si Kuan? Ruben Padilla. Na yung ano pababa yung kuan Pwede ka na pala. pero wala pa mo to gi-approve di ba? Wala pa man. Gi kuan pa mo to gi-process. Process pa yun. Mahaba-haba pa yung proseso before yun Mga kuan siguro mga sakto ka 18 ni Sean Briggs ato pa to makuan. Ma-approve. ASMR. Cyclos mixer. So, unsa to yung experience? Piso? Nope, ano yun? Nope. Nope. Pila day ang ipapriso ni Ruben Padilla? 10? 10. age 10. Pero sa mga heinous crimes na siguro, mga rape, yung grabe na ba? Grabe na siguro. Kanang klaro na gid kay nga wrong, madili ka ng sipyat. Kay para ang judge lang maka-play og kuan ba? Maka-play sila og hatulan ba og grabe ana. Kay pait kitong wala pagid ka niya, bisan pag ang judge ganahan unta niya, di walay choice. Tinod. Lisod. Sumay na. Careful ka. Ala. Di unsa to nadunggan na to niya gani ha? Unsa session? Kuan. Buutan ba to? Butan? Ikaw Vince, ikaw magikuya buutan? You know? Butan. Buutan siguro sa gawas. Sabi ng mama mo siya, yung sabi niya, sabi ng mga teacher mo daw, napakabait mo daw, pero sa inyo, para Kupal di na. para ka na si boss. Tinawag mo sa boss, kupal. Ito ganda siya, malupiton. Malupiton. Kupal ka ba, boss? Malupiton kila ka. Di ba, lingaw kayo? Kahit anong content ba? Boss! Nandito si Malupiton ngayon, no? Yeah, special guest. Cebu version ng malupiton. Version, Bisaya version yan. Bisaya version. Ano ako ba? Muguan. Unsa may role ni mo ato pag party? Di ba nakay role na to? Roll? Nakakay role na to. Di ba dire nakita na ta? Ano ko roll na to siguro? Kasi roll, Dempsey roll. Ay, With division. Division Riggs. Dams. Ako na nduman nga ni mga role na to kay assist ni Lula. Ako yung assistant si Lola. Most important thing. Sa tanang role dire sa Karahay, usa na sa privilege kay makassist ni Lula. Kasuway sad ko na ni agis ko na sa una. Kita tanan siguro nga laki nakakita na. Dinod. Nindot na kay mawisikan og una kwarta. Oops. Ikaw na Sensor. masilawan sa Bluebells. Sa Dollar Bells. Mga naging paldo. Pero bitaw unsa may masulti ni mo ana? Kib, unsa may tanaw ni mo nang mag-assist ka ni Lula? Kuan na siya. Nindo siya na sa kanang maka-experience ka kuan ba? Mo affectionate kay ka siya mo family. No, spend time ni grandma kay wala na kay siya oras, no? Gamay na lang siya oras. So yeah. Ay dili, ano si Bakos.
Mo na, dili na mo akong gipamin. Di na mo. Old age na old age. You never know. I get you here. Yeah. Mo. Dito siya na siya kay paano siya na siya preparation for nursing? No, mag-nursing di ka, Kib. Nursing day, Gib. I don't know. Nice. Mayroon si Kagib? Sure na Kagib? Kib, are you sure? Nausara akong maingon na. Kib! Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kib! Paduwa na ba ka-graduate or man na? Nag-graduate na ka? Well, actually, bukas. I mean, unya. Kaya alas 12 na ni. So, unya. Pinning ceremony na kami. Pining. Dalawa kasi yung ceremony niyan. Pinning ceremony which is bibigyan ka ng pin. Hindi ba yung itutusok sa inyo? Parang sa sundalo ba? Hindi, parang ganun din. Parang ganun. Parang, Pero, siguro, like, natapos mo na yung clinical course mo as a student nurse. And then, sa Sunday, the next day is graduation day na. yun yung ceremony na talaga. Yeah, Yung- ceremony talaga. Tapos ng college mo. sa paglagay ng pin ka lang sasali. Pero sa ceremony, wag na. Galal lang tayo. Gagala na lang. Oo. Pwede, pero... Sila na mamapapa mo dun. Going back sa imong kuan, Kib, katong nakalula kay ako nasuwayan na sa una is nindot siya kay in a sense nga makat-on gid kag patience. Nya number 2 kay tanang kailan ni Lola kay mura pug makailan nimo. Kay di ba assistant mga niya. So tanang makastorya niya matagan gagapil. So maka-connections pug ba. Mo na sa una nga mag-assist ko Lola kay ang iya tanan pug mga maestra kay murag ariw kuan pud nako ma-friend mi ba sayang mga palitan na ni teacher lain. Nai-above nga gwapa. Advantageous. Kamao gid si Kida. Gets din niya, di ba? Gets ka. Pero aside kidding aside na kabantay ka na nga mga relations nga mastorya ni mo mga makastorya ni Lola. Kuha po, doon sa imong makatuan ng lulaw, sige magkuyog, kuhan. Pero may kabusog. Labaw. Sa diri pa mangganis karahay bisag Bisa unsay mong ganahan. magbagura ko magkaon-kaon dong. Magpapakita na magkaon. Pero kuhan gani kanang sa parang dagan ng sobra niya mukhaon kag balik. Nyaya ka makita. So, nagkaon kay manambok. De kuhan bitaw, nginot na kay kakuyog sa lola pero may dagan ka makatunan labi na yung mga wisdoms. Kaya yung mga pangstorya naman na kuhan. Speech, Kaya mga storya na kanang paminaw na ka sus mga kanak ba tinuod bitaw no. Kagim nila sa una. Samo na World War II. Kuha Ito siya yung ba? kagi na. Day may story sa Lola World War II. No. Survivor man. Katolik daw. Istorya daw na mo daw. Oh no. With action na. Grabe sa lawin ako. Kami sa Nipex, kami may sa Nipex. Oh, sige. Na may aeroplano. Sa yung espada, yung parang mga Japanese ba? Bansa! Yung grandpa ay nagdadakpan sa Japanese. Ooh. Ano nga mga stories, no? 13 years old siya. Nag-basket siya niya. Kliktan sila sa Japan. Japanese soldiers ba? Sa Bohol na, ante. Sa Bohol. Kunya, usa-usa sila. Padako ba? Usa niya ka amigo. Padako po baboy. Iya, ato siya sa manok. Yung siya himo sa manok. Yung siyang dakon, iyang gibato. Yung ibugaw. Iyang gibato. Kaya mo palayo Ano, ba? Daga na siya. Pag wala ng tanaw mga Japanese na. Mga soldier, daga na si Papa. Yes na yun. Maro-maro ba? Liwata, yung mga briya marumaro. Pero ang mga kaysa trabaho na sa balay, bugaw ang mga trabaho. Ano yan? Precision. 100 IQ play. So, nag-share brain sa Tiglinda na mga story about sa Among grandfather. grandfather, mga Japanese kuno nakadakop nila. Unsay language ng unsay common nga language sa Japanese. Yamete. Kana ari Joke ka to. lang. Lahi gini mo. Nadakpan daw sila mga Japanese niya, imbis nga gipadakop sila og mga manok. Si Lolo kaya dong gibugaw, iyang gilabay og bato para makatakas siya. So, maruins. Among Lolo, nice move. Nice move, lolo. Yeah, bright. Big brain move. Lo, sa gota nagkaila. Maro. Moto
Kibaw na melo asa mi Mao tong usa ka Asa may decision na nabuhi mi tanan. Yeah, no. Ang generation nun ni spread pa ba? That's why we're here today. Nadakpan katong nagkuhan sa baboy nagdakop imong gibalik dito sa mga kuha soldier. Wala siya gikuha na siya. Watch. Wala yun. So ang ingon ni auntie, kay di man madungog dito. Ang ingon ni auntie kay ang iya ko nung kauban nga nadakpan pud kay ang nadakpan niya nga baboy yang giuli niya. nasakpan. Gipatay na nang siya. So slow. Small pipi. Anyway, so comment ni Lolo kay sa iyang decision nga ato, nami tanan diri ron. Yes, sir. No? Na may pictures Lolo diri mo nagawa. Nasa Facebook. Anyway, yeah. Asa na tato? So, kuan story. Sorry. Napay laing story mo nindot lagi ng mga story. Lahi man mga story ni Lola akong madunggan ko dili mga pangingana ba. Ato lagi pag World War kay nag-kuan sila, nag-evacuate sila sa mountains. Pwede naman English. No, pag-English. Yeah, ato sila nagstay mga siguro sa dense jungle sila. Yeah, ato sila nagtago from Japanese occupation, you know. Apil si Lola na nitago siya. Kuan ba si Lola siguro ato mga 4 years old siguro, 3 years old. Mga bata-bata pa si Lola ato. Ato ra siguro sila sa mga pila ka years or months nagkuan niya. Kung naay mga soldier na ay kanang mga Eleprano, mga Japanese, ila manago din na sila. Na sila gipambuhat ng mga kuan siguro mga cave. So nagpuyo sila cave for months? Sa jungle. Sa jungle. Pero kung naay mga Tawag ng Eleprano na Matawag din sila madunggan. caveman. Caveman. Siyawa, limbrings. Nakasulti pa dong? Wala. So, continue. So, dito sila mukuan kung naay muagi mga makadungog sila mga Eleprano, manago na sila. May stop niya. Naay sa mga kuan na sila no, mga soldiers na daw sa una kay mga expert mga na sa kuan, mga jungle. Survival. Survival. Ilan na surprise attack ang mga kuan Japanese na nagpatrol. Guerrilla style na sila. Guerrilla style. Surprise. Dili ka tong huha. Lain na. Tigma naman na. Mami, si Grandma, may kayo mong tudlo na kung action sa gira-gira. Mm. Lakon ba dyan ko niya? Patatat, dayon kaya na siya ato. Mga ding, gitudluan ko na sila ng mga anak ko, mga acting nga na kay na-live din na ni Lula sa una, no? Kita gid siya ba? Sakto gid ba? Basta ni-interview na si Lula po siguro World War II ba? Survivor. Kutoblas minumduman ba kay dugay na pud beto, di ba? Ug ako lagi tiguwang niya, kana may interview ko. Pa-share kong story, ako magbutbuot kong story. Aura farm ba? Oo, may kibaw. Nakapatay kong 200 ka mo. Lapit pa si katong samurai nga Japanese ba si something. Oh, ringa na ba? Musashi Yamamoto something. Lupig pa yung storyng burit ba. Anyway, ninot ang mga karaan nga story no kay dili na nato ma-live ron kay lahi naman gud ang generation ron para sa gisulti kanihan nila Auntie Grace nga ang main nga problem kay dili na pareha sa una kanang mangitag kwarta mangitag work dayon ya parehas gingon niya ko Jeffrey nga 16 pa sila na sa una 17 kay mangilad sila silang age to 18 sila kay para makatrabaho lang so dili na yung anak karon bisan pag 25 na ka di ka ganahan magtrabaho kay di naman yung anak kagrabe ang need so ang problema karon sakto to ilang gingon Auntie Grace nga social media kana cellphone ngay mata pa lang nimo tanaw ka og cellphone ang problema sa Australia kay maproblema na pud nimo kay na sila gubot dito na sila gubat mga ngana ba dinagkuha nga problema imo makuha nya wa pagay ka kasulbad jim problema na kay laing problema gipasulod jimo ko galingon muragana no stories more stories ikaw Vince Ano ya? sa imong mga schooling stories School since padun ako mag-graduate man no. So ako is tell ang story na katong first na ako dire sa Cebu na nagstay na ako dire. First week. Grabe to kasi parang adjustment kasi galing ako Palawan. Then doon ako
study from elementary to high school. Until senior high, then pag college, syempre, nag-decide ako na mag-Cebu ako, sabi ko. Bakit naman? Bakit naman? Balik ka Sila- na. Sila Siyempre. nag-decide or ikaw? Well, ako nag-decide. Like, parang out of comfort zone. Para, unsa man. Comfort yapon ko diri kay naman sa lula. pero ganun pa rin, ganun pa man. Ubos na iabab dun. Kaya pala. Escape the Matrix. Escape the Matrix. na yun, and then pag second year na yun, kasi pandemic, second year na ako nag-move dire. Then pag first week, grabe kasi two pairs lang uniform ko. And then 6 days a week may mag-school. Then so na kanang ako mag-atima maglaba. Tanan like it's very like adjustment period. So nato one time na like grabe, nanawag ko ni mama one time, nahila ko. Lisuda ring kapoy kanang ikaw tanan mag-atiman syempre di mo ako magsalig diri kan lula. So ikaw jud gyapon mag-atiman sa imong self diri. Sabi nagputik kay mga uniform yung kaigit. Oh. Puti pa jud ang pants. So abog pa jud everyday kapuya ni na mag-commute pa jud ko. Wa pa tayo move it, wa pa tayo Maxim diri. So grabe ka na kami ni Eric. Sige mag-commute dira sa terminal pa dong Park Mall. 2012 ba na? Year 2012. OG days. Year 2022. So like kapoy kayo time. Pero weeks gone by, parang like masanay ka na rin then it's all about like the pasanayan na lang ganun. Yung Muro si Prince good. Ako siyang gipaybaw dito sa baon na say kagis si first day of school lagi baha. Lusong digba taga tuhod. Sapa na. Actually, nindot kaya nga lesson ni Sean Briggs, no? Kaya inga so gari siya mo eskwela, puhon. Kuha na niya na siya idea ba nga. Inga na akong adjustment nga dapat lang. Wait lang, dito ka ba maga-college? I'm going to Manila. Malalaman. Malalaman. Aba, syempre, dito, daming i-above dito meron na pala. Sorry. Ikaw, Sean, mga experience mo dun, Sean. Sa Palawan. sa Palawan? Marami. Marami. So, let's say, di ba, nung namin, like, nanalo kami sa, Division Schools Press Conference. E di, syempre, natuwa ako, kasi first time ko na makakapunta sa ibang lugar maliban sa Cebu. Tapos, abang naga-practice kami, category namin is English Radio Broadcasting. Binaha kami. Yung diba yung sinihan nyo? Hindi. yung bahay. Yung bahay, okay. Yung bahay namin doon sa Palawan. Tapos, malapit na yung RSPC nun. Malapit na kami mag-alis. Tapos, let's say, may Good Samaritan na kapitbahay namin na may bangka. Tapos, sila mama, papa, takot din tawag dito? Leptos. Yun. Hindi nirentahan nila. Tapos, nung nirentahan nila is, Bakit gano'n ba kalalim? dito lang naman. Tapos, Sa tuhod? Sana nagbay ka na lang? ayun nga yung ginawa ko nung first day kasi nung nagising ako nun, baha yung likod namin. Tapos yung harap namin, wala pa. Tapos mga hapon na tayo, nakita ko may tubig naman sa harap namin. Tapos sa garage namin, wala pa. Tapos nilabas ko gamit yung bike. Malapit sa labas ng namin, sa kanto, palabas, yung bike ko na-stuck. Yung tubig doon is like di na kinaya ng bike ko. Kasi yung bike ko is 29er na Bike ni John B, sana ginamit mo. road bike. Oo. Di yun makapalag dun sa sa tubig. Tas, yung nangyari sa bike ko, kalawang. Goodbye, hindi ko na ginamitan ng WD-40. Ayun, naiwan sa bahay. Ayun na, Last na. parang Parang Wala na. Wala na. naka-sleep well na. nakatambak na lang doon. Patimbang na. Di na lang sana Wala dito. na. Ayun
ayusin sana namin. Ano pala nangyari sa bike mo dito, ya? Wala, nakatenga, walang gamit. Parang one time ko na nagamit yun. Pero ayos pa. Ayos pa rin doon. Nandun na sa, inuwi ko na sa Palawan. Benta mo sa akin 500. pwede. Yung bike ni Kuya, di niya sinabi na may sira pala. Yung spook ba yun? Yung spook. Gagamitin ko sana, kaso takot na takot ako. Baka maano pa ako nito. Isa lang naman yun. Ayun eh. You got to, life or death. Sa spook. Good thinking. Kasi malay nyo, sa isang spook na yan, that will cost you your life. Kasi, malay nyo, You never know. na accident kayo, tapos, wala, yung spook pala yung problema. Mawala front wheel nyo. Ayun. Wala Kaya- sa muka. Kaya ayun, hindi ko ginagamit yung bike ni Kuya. Kasi hindi ko na rin pinapayos. Useless na. Magastos. Wala na rin gumagamit ng bike kasi eskwela. School na. Tas kailangan maaga. Tas ako, tawag dito, patagal-tagal sa bahay, magkilos. Ayun, mga first period na namin sa umaga, ayun, mga ilang minuto, nakapasok na ako sa room. Ako siguro yung pinaka-late doon. Sorry naman sa teacher ko dan kung nanonood kayo. Pero yun. Ganun talaga. Ganun Wala, talaga sorry, gampanan mo yan. Gano'n ba kalayo yung school nyo sa inyo? Mga ilang kilometro kaya yun? 3? 4? Ganyan, hindi. Sobra. 5 kilometers. Mga 5. 5 kilometers. Malapit lang yun. Tatlong sikat lagi na. Ang nindot sa bike, i-restore is during summer. No? Kaya- Kapag mag-ano ka ng errand, ganyan, extra cash yun, hustler. You gotta earn your keep, man. You gotta earn your keep. Kagaya yan kay Kib, yun, imbis na drug money, clean money. Clean money. Hiligid mo duha og bike, no? Hilig nung, especially pandemic. Pero nung bata pa kami, hindi naman like parang hobby lang, ganun. Ikot-ikot lang. Learn lang how to Learn the how to bike, drive. yeah. Tapos Okay. na-apply nung pandemic. Yung pandemic talaga, grabe, parang peak biking talaga. Oo. Halos Kita- lahat na nagbabike. kita bitaw ko pirmi sa iyang Strava. Yeah. Ako ipakita nila men sa mga awas sila road bike layo kay mabtan. Ako ipakita nila og unsa mo layo niya, unsa inyong mga elevation. Para sila road bike man ako nako. Lagi nindot kay kanang bagingani ta diri Cebu. Man diri Cebu kay bati man kayo. Layo ko sa tanabtan. Layo ta yan pero mountain bike atong gamit. Layo storya. Imman kag bike count, nimman ka na. Bike ka Mabot na nag-bike para exercise. Ay, Ano sana mag-bike mo? Mangaon mo? Oh, mga on mi like pag naana mi didto, mga on jud mi didto na pahuway gamay na balik dayon. nga mo man kay taga skin na kaon. So lamig diri ato suya na. Patay na Taga na magita ang bago. Oo. Grabe kay JP kanang anli tuslubuwa, anli puso. Ay na lang kuwang ra na po ala JP puso. Kuwang ra. Grabe, shout out pala sa mga ano ko diyan, mga kasama ko sa bike dati. Especially Ayari Bros. Yan yung mga kasama namin sa bike sa una. Shout out niya. Shout out sa inyo. Miss na daw ko niya ni Vince. Parang may namimiss din si Kuya Vince dun sa Palawan. We'll be right back. Sige, mambaling stories na naman. Ay, story ang inaantay ko. Mabaling stories. Mura ka na horror stories. Dili mo naman hood tales. Hood tales mo. Dili mo naman hood tales naman. Soko ba? Soko. Scene of the crime operatives. Lugar namin lumalabas sa Soko. Basta ganyan mga mambaling stories kung mga Peaky Blinders. OG namin parang Bumbo Rocco. Mafia. Panagsan na lang di ka muli dito. Namiss na ako mga kahood no. Pag tinatawag yung whistleblower ni Mga samahang whistleblower.
Ayun, mapasangin lang yun na sa ikaw na. Madunggan ka sa pulis. Pahamak ka na Kim. Napahamak pa ito podcast. Nadyo mo ingon dito, asset ka pala. Hindi na lang Kim. Disclosure. Joke rin ito na na. Content rin content. Di ba nakasuhay mo magkuhan, Gib? Negosyo ka tong bagyong audit? Namigya mo mga kuhan? Tubig. Tubig. To, grabe. Saan to? Legal? Illegal? Legal way. Legal way. Pero yung presyo noon, illegal way. Illegal way. Kung yung mga nag-skyrocket yung mga tubig. Guys, ano. price, like, ano yung pinaka-peak na Peak? price na binenta nyo na tubig? Like, ano ba, like 350 ml, yung maliit na bote lang naman. Nagbibenta kayo nun? 30. 30 pesos. 30 pesos. Grabe. Parang Stock market? Stock market. Grabe. Hindi, yung Madami may kuhanan na sila dun sa tabay nila eh. Yun doon sila mag-refill. May supplier. Oo, yung sa tabay ba? Ano din? Walter White quality yun. Supply and demand. Malinis na tubig. Malinis na. Sell me this pen. Sell me this pen. Can't keep the, sell me this water. You need water? Yes. You need water? Ano pa? Ano pa mga laro dito, Kim? Russian roulette. Mambaling roulette. Grabe. Kung itong pagpandi, pag bagyong audit, daghan dito na baligya dito. Madami. So, kanang na mga agi, mga siyon sa silingan. Civilian, ay kanang mga agi sa highway gani. Nangita og tubig, mabaligyan din. Usa ka box, jud. Nay doktor, nangita og tubig ba? Pali siya mga usa ka box. Pila ng usa ka box, mga 1K? 1,000. So na, mga ilang naka-email? 500 siguro. Na pinaka-piece. Nakalimot na sa presyo. Pinaka-piece ang 24 piece ang tubig. times mo daw. Yung may times. Stock market na. Ay, mga 500 ata. Di, nasa ito yung mga dagko. Kato, itong may nakadagko. Mga 1 liter. 300 yun, 400. Di ba, kuha lang yan? Mga 100 ata. Ang 1 liter, 30? Ay, yung malaki talaga. Ay, yung ano. Ay, pang yung 2 liters. yung Wilkins. Ay, yung ano? Parang galon na. Galon pala, galon. 10 ata yun? 10? 10. Mga 300, 400 no? At doon nagtatapos ang aming podcast. Ang dami nyo nang naalam na game. Madami na kayong malalaman. Dami nyo nang alam ha. Yung mga hustler. Mga hustlers. Mga pro tips. Ikaw, Jeb, any story sa barko, Jeb? Story sa barko kay... Nahulog ka na ba sa barko, ya? Muntik. Muntik. Muntik na. Muntik? Muntik na. Sayang eh. Sayang. Bakit di pa? Swimming na sana. Hindi. Story sa barko. Yung unang, una kong biyahe, una kong biyahe is Cebu to Iligan. Isang araw at kalahati ata, 40 hours ata. Matagal pala yan. Matagal. Saan nga yung iligan? Sa Mindanao. Sila man nabugsa eh. Our farming eh. Manual. Mga 12 hours is smooth sailing, tapos after nun, yung alon, swell pa lang yun, pero yung feeling nyo is parang pang-international na alon ba? Yung nakalain nyo, yung ako natulog sa natugos bangko. Pagtatawag, nahuglong kalit, bawo ko ba, atad, usog na diking bawo, naan ng barko. Takilid. Swell pa lang to. Hindi, wala pang bagyo yun. Swell pa lang. Yung natural lang na alon dun ba? Pupinsi kasi. Pailigan. Oo. Sa ganun na dapit ang iligan? Southern Mindanao yan? More southern. Kay dapit mo siya sa Osamis. Ba sa south? Sa sa Mindanao. Sa Sub-Saharan Mindanao. Sub-Saharan. May nakita ka rin mga mga terorista? Mga ISIS. Marami ako nakita terorista doon, yung mga kasama ko. Ang mga question ni Sean, bakit pang war? This is war. But nice question, no? Mapapaisip ko. Intel ba? Pirata. Meron daw dito sa Pinas. Nakalimutan ko saang lugar yun na may pirata na dapat talaga ma-escort kayo kapag dadaan kayo doon. Bangsamoro. Dapat talaga may kasama kayong mga pulis or kasi known daw yun na pirate area. Doon sa Palawan,
Vince, kusog ba po ang bawd? Kay open sea man sad na ilang Yeah, dun sa West Philippines Sea, malakas talaga yung ano, yung bawd, yung waves doon. wala surfing dito. Meron sa western part ng Palawan, doon talaga yung malakas na mga waves. Ano sila Jiong, no? Doon. Doon talaga mas malakas ng waves. Shout out. Adventure ba? Shout out, Gio. Shoutout Gio. Shoutout Jiong. Kita pa na shoutout ni Jiong. Kaya sige mabugog na nila. Hapit mga 2/3 sa ilang videos kita ko. So mao na sa akong comfort Van life. Van life talaga. viewing Van life. van life. Yeah. Sean, maghanda ka na ng mga konsya na mga ang tawag doon, mga lugar na pwede kong mapasyal doon kasi baka meron kaming booking doon sa Palawan. Ikaw na bahala. Makahanap ka doon ng mga Tagalog baddie. Para sa iyo. Ano gusto mo sa iyo? Sa'yo. Di ba? Marami pa naman doon para sa iyo. Sabihin mo lang, wait lang kasi wala pa kami doon. Anyway, ako same naman, not much changes. Yeah. Kuan ra gyapon work, Hustle. gym, work yeah, hard, hustle, play hard. study and rest. Mara na cycle and usay date, di ba? And always man na. Mara gid na balik-balik. And I hope kamo pod sana all. No? Mag-exercise pa mo? Wala. Wala na. Ikaw nag-bike pa ka. San? Wala na pod. Exercise yun. Home exercise na lang. Di si Vince, susok ko, sige, nag-exercise si Vince. Sayang kuhan ba? Sayang cheat. Chicken. Hindi ka na nagapang-move. Yeah. So kana, shoutout sa, kamo sa una shoutout, ako last. Shout out to all the hustlers out there. I respect all the grind. Just keep it up. I was a old hustler. birthday. Yeah. Old hustler Padayon, gipon dayon. from since elementary. Padayon lang nang haslin ayun. So, shout out sa mga kabataan dyan. So, keep up the good work and wag magpabulakbol. Yan. Oops, wait lang siya. Para mas maganda yung ending, sample mo na ng para mag-broadcast. Oh, simple yeah. Ay! Yun, no? Weather ngayon. Ang weather? Yes. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kuya Kim, what's the weather today? Kuya Shan. Hindi, gusto ko yung paborito kong line. Sige. No, sige. Ano gusto ko sa iyo? Ang sarap mo, Pia! Si Shan Enriquez. Shan Enriquez. Excuse me po. Ikaw, Vince. Shoutout, Vince. Shoutout. Sa aking one and only. Karawan ng link. Lola ko. One and only chicken partner. Salamat. Yeah, pero shoutout sa mga batchmates ko dyan na mag-graduate na talaga tayo like ever since like we built this shit brick by brick. So yeah, shoutout sa inyo, like we deserve it, then enjoy the life and amping mo always. All those sleepless nights pays off. Congrats. Yung batch. Congrats. Ikaw, Jen. Shout out po sa mga padong magsiman. Ako matambag ninyo before mo mag-apprentice or ikaw before mo graduate is dapat nakaplano na madaan sa inyong mga baton nun, especially sa inyong trainings. Kay ang trainings karon og pagkuha sa inyong Siemens book, Siemens ID kay kuha na siya. Kanang dapat naman siya i-schedule kay wala siya like walk-in. So, Book. imo siya i-book. I-search lang niyo sa ako ra na ikuan niya ang link ana sa mga kuan ug gisay ganahan mo pa kuan sa yung Siemens book o Siemens ID. Tingnan sa mga requirements, usa sa mga requirements dapat na kay backer. Depende na mo kay ang uban nagi makalusot tabi na katong mga ningkamot gud. Shout out gud niyo na katong sa mga ningkamot, believe ko ninyo. Ug sa katong mga kuan pod sa katong mga ka-birthday sa barko. Salamat kaniyo sa experience na dagan ko nakatunan mo. Ako pod, una congrats silang batch, ng graduate, ugma, pining. Amat ya. Then, shout out ko nila Drexel sa Australia. Balik again kay
Pirmi na lang ko di na ko ma-mention Pirmi sa mga previous nga episode niya siya dito sige mention ana padayon sila vlog dito padayon lang pud nigo classmate ako pag college na po dito shoutout po ni Master Jericho Vlogs sa mong migo ni Jeff nga kuan jail guard si jail officer kabanda na mo sa plug-in pod ay sige lag-share sa mong content pod sa plug-in band, shoutout. Hapit na mo uli si Mo. Among lead singer. Among lead singer, vocalist na mo. Hapit na mo uli. So, tapok na po niya niyang banda. Kasing karong pista. At magtapok na sad. Ito makatukar no niya, maka-jam ko niya. Tukaron din nila ang Island Decree. Paktisan na madaan. Kailangan paktisan daan. Kaya reggae man to. Mama nilang trip. Diba? And shoutout ko ni Storms, wala dire. Mardel, wala dire. Among member sa Pupukanon Podcast. And we're still looking for more members nga makatabang sa among goals. Okay? Let's go! So, doon na nyo. Bye-bye, guys! Bye! Bye. Nice! The end. Nice one. That's for the real niggas out there. But girl, you should know I set a lot of boundaries. My life is all comedy, action, and memories. Baon ako pirmi sa bulsa kay no. Gamay ray kasabot maong rare gyud ang gold. Leon, play it. M.A. Adrian. Goodfellas.